Patay ang isang rebelde matapos ang nangyaring sagupaan sa gitna ng tropa ng militara at mga rebelde sa barangay Cabalagnan, Hinabangan, Samara. Ayon kay Philippine Army 8th Infantry Division Public Affairs Officer Captain Christopher Tataro, nakatanggap ng impormasyon ang tropa mula sa mga concerned citizens na may presensya ng mga armadong grupo sa magubat na parte ng barangay kung kaya't agad na nagsagawa ng operasyon ang militar. Dagdag pa nito, tumagal ng 5 minuto ang palitan ng putok at pagkatapos nito ay na-recover nila ang katawan ng isang miyembro ng CPP-NPA. Na-recover din sa lugar ng engkwentro ang isang M16 rifle, isang magazine, isang bandolier at ang mga subversibong dokumento at personal na gamit ng napatay na rebelde. Sa ngayon ay wala pa namang pagkakakilanlan ang napatay na rebelde sapagkat patuloy pa rin ang sinasagawang hot pursuit operation ng mga militar sa mga nakatakas na rebelde. Nagpasalamat naman ang opisyal sa mga residente na nag-ulat ng pangyayari kung saan dahil dito ay naaksyonan agad ito. So ito pong encounter ay nangyari po ito bandang alas 5 po ng hapon sa forested area. So medyo magubat na bahagi ng barangay Cabalagnan ng Hinabangan, Samar. Umabot lang po ng more or less 5 minutes itong nangyaring enkwentro. And dahil nga po doon, pagkatapos nung 5 minutong putukan, nakuha po ng ating pong mga kasunduluhan yung isang CPP-NPA. Ang bahagi ng pagkikipagpanayam ng Bombo Radio Tacloban kay Philippine Army 8th Infantry Division Public Affairs Officer Captain Christopher Tataro. Samantala, dadalhin naman ang bangkay ng namatay na rebelde sa punerarya at kung mayroong magli-claim na pamilya ay ito-turn over ito ng mga otoridad. At yan ang ulat mula dito sa impilan ng Bombo Radio Tacloban. Ito si Bombo Ninia Magpilian. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo!